ang paboritong simbahan papuntang impyerno. <laughs> ito, ito lang ang simbahan na sigurado kang pupunta ng impyerno. <laughs> sure na sure talaga. <laughs> walang, walang pag-aalilangan. Na kung hindi sila magbabagong buhay, ay hindi, diretso, rekta sila. Rekta. Expressway. May skyway sila. De, parang matawag doon. <laughs> Dice Perry said may subway sila papunta ng impierno. <laughs> Grabe. Uh, the kingdom of Judas ano, cult. Okay OJC. JC. <laughs> kingdom of Judas cult. <laughs> okay OJC. JC. Ayo tawagin ulitin ko lang mga ako, Chero ah. Ayoko siyang tawagin the kingdom of Jesus Christ. Bakit? Kasi eh, ayan po ay pambabastos sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo. Wag ho natin gawin yun. Diba? Wag ho natin gawin yun. Tawagin natin sila sa kanilang uh, tamang uh, sa, sa uh, akma para sa kanila. Oo. Oh, si Kingdom of Judas Cult. <laughs> uh, diba? ba? Anyway, ito kasi yung nangyari. Nag, nag, nagpanik ako noong una kaya ako pinusin eh, Tapos binura ko din kasi Um, dapat talaga pag ano eh, hindi ka nagpapanik. <laughs> hindi ko, hindi ko kasi masyadong nabasa. Oo. So, hindi ko intindihan masyado yung isinulat. Kasi, ini ano ko lang eh, in ko lang, pagka-scan ko, sabi ko, what the F? Bakit meron silang temporary protection order? Bakit bumayag sa writ of amparo? Ang korte? <laughs> Ay, wait. Bago tayo pumunta dyan, as usual tayo mag-shoutout muna sa mga ibigan natin sa Sendwave Kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pwede na kayo magpadala ng inyong marimitas sa Pilipinas gamit po ang Sendwave. O, ang gagawin nyo lang ay download ang app, lagay niyo yung uh, account details nyo at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash sa mga banko at iba't ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa kayong promo code na Coach Jarrett, ay makakuha kayo ng karagdagan dollar free credit kaya gamitin na si Sendway for all of your remittance needs. Ito kasing ganap. Kanina. Kibuloy's KGC wins relief. Nanalo pa ng ano? Remedio? Oo. Special civil action. Ito na nga. Noong nabasa ko to kanina, sabi ko, what the F? Sabi kasi nung ano, Davao City RTC, siya ay naglabas ng Temporary Protection Order to the Kingdom of Jesus Christ, ordering the police to stop any act that threatens the life, liberty, or security of the religious group's members. Oo, oh, oh, miembro daw kasi. Ngayon, basahin natin yung TPO. Wala na natin mas masyadong mahaba ito eh. So, lumapit sila sa RTC Branch 15 Davao City. At uh, so ito nga yung TPO niya, no. So nag sila ng uh, TPO noong July 1, 2024. Ito yung after nung uh, unang pag-serve ng warrant of arrest. Uh, kasi di ba yung madaling araw tapos nag-serve ng warrant of arrest pero na-overwhelm yung police. <laughs> na-overwhelm yung police natin eh. So hindi na ano, hindi na nga, di ba? Or pinapasok pero parang nagkaroon na ng magtago si Kibulok. So tuloy-tuloy lang yung ano, pinroseso nila and everything else. Pero they during that time, hindi si hindi si si Judge Retrina e. Fuentes ay hindi nakakita ng cause para mag-issue ng writ of amparo. Ano po ba ang writ of amparo by the way? Para po sa mga hindi nakakaalam, putahan po natin ang rules on the writ of amparo. Nasa Rules of Court po natin 'yan. Ang writ of amparo po, mga kutsero, ay isang special civil action or isa po itong uh, remedy na o remedyo na pwedeng gawin ng kahit sino. Kahit sinong Pilipino kung saan ang kanilang karapatan para mabuhay, para sa kalayaan, para maging malaya at seguridad ay ano ba yung threaten sa Tagalog? Nanganganib. Nanganganib sa kamay ng mga ahente ng Estado or agents of the state. Mm -mm. So uh, specific 'o yan, specific 'o yan 'no. Oh. Kailangan 'no oh, yung uh, umaabuso o yung banta sa iyong buhay, sa iyong kalayaan o sa iyong seguridad ay ahente ng estado. 'Yun po. Agent of the state. Kaya usually po ito po ay ang uh, remedyo na ifina file. Uh, laban sa PNP at sa AFP kasi they are considered agents of the state um, ito rin po yung uh, remedyo na kalimitang ifinafile ng mga NPA lam na <laughs> so this is a play, it's a playbook taken or derived from the playbook of the NPA bakit? Bakit ho? Bakit? Kasi po, usually, kapag, ito po, base po sa mga digest or base sa mga kaso na nabasa ko before tungkol sa writ of amparo. Kapag nag-file ng writ of amparo ang isang, uh, let's say, isang NPA, pag nag, or ina, uh, uh iniimbestigahan o minamatsagan kung siya ay NPA. Usually po, nagka-file sila ng writ of amparo. Kasama po ng writ of amparo ay temporary protection order pag nag-grant yan. Ibig sabihin, ang ang, ang uh, ahente or agent of the state, ang kapulisan o ang sundalo, ay hindi pwedeng lumapit sa mga individual na nag-grant ng TPO, ng temporary protection order. Yun po. Hindi ka pwede lumapit. At all. Bawal. May distance yan. Hindi ka pwede lumapit. At kapag vinylate mo yun, Ah, kulong ka. Ganun yun. Kaya ano nabasa ko yung rate of Amparo kanina, nagpanik ako. Hindi ba panik? Parang, what? What? Ah! Ganun, ganun yung sa AC ko. Pero kalmado ako. I'm calm from the outside. Mga ganyan-ganyan lang ako. Pero yung utak ko, ah! na. nag ba? yung isip mo pero yung katawa mo kalma. so, ganun nga. So, nung nabasa ko kanina, teko ko, Ha? So, ibig sabihin, may protection order eh. May protection order eh. So, ibig sabihin, papaalisin na yung mga police sa KOJC. Kasi, yun ang, yun ang pagkakaintindi ko sa protection order. Kaya, nung pinost yun, sabi ko, aalis na yun na yung mga police. Ayun nga kasi, hindi ko binasa ng maigi. So, my apologies. Kaya, binura ko. <laughs> Pinunan ko siya kasi, I mean, na, naunang emosyon. <laughs> so, lesson learned, mga kodjero, wag hayaang maunang emosyon. <laughs> Ang nangyari ngayon, uh, si Judge, ayan, Around 5 a.m. ng August 24, ito nung, nitong Sunday, a uh, Saturday, ang PNP 11 ay meron dalang warrant of arrest at pumasok sa KOJC compound. Ayan, tapos at at pinigilan ang pagpasok, paglabas at pagpasok muli or paglabas muli ng compound at nag at pinigilan ang pagkakaroon ng religious and academic activities sa loob ng compound. Ngayon, mga kojero, ito kasi yung ano, ito kasi yung papunta na tayo sa gray area. O, papunta na tayo sa gray area. Kasi, hindi lang po kasi polis ang nag-commit ng, ang nag-barricade. Oo. Hindi lang po yung polis ang nag-barricade. Mm -mm. Pati yung KOJC mismo. Nagbabarricade sila. I have nothing against the judge. Hindi ko naman kilala si judge. Pero, oh, iniisip ko lang, baka, eh, siguro naman, nakita niya yung kwento or baka naman siguro siya ay uh, na narinig din niya ang ano, ang uh, kaso mukhang motu-propio. Eh. Kaso hindi naman nakasot na motu-propio. So, baka hindi. Baka nag-acto lang siya based dun sa naon ng um, uh, tawad dito? Yung uh, naon ng petition for uh, rate of amparo. But anyway, So ang claim, ang sinabi ng KOJC ay pinipigilan daw silang mag-conduct ng religious and academic activities dahil merong mga barikada ang mga pulis. Oo. Yun ang sinabi ng KOJC. Okay. Inexplain ngayon dito sa decision kung ano yung uh, tao dito. Kung ano yung rate of amparo, inexplain. And it seems, mga kutsero, dahil hinighlight yung moto proprio, this is a moto proprio order. Kaya naka-highlight siya, So, mukhang they acted. They acted on the prior petition. Kasi may petition ano ng July 1, eh. nag sila sa July 1 na petition base sa mga developments nung August 24. Yan. Yan. So... Parang... Yung petition was filed July 1st. Pero during that time, wala pang aktividad that would merit... Sinabi naman dito. During that time, there is no urgent necessity for the issuance of the writ. Hindi pa kailangan ibigay. Hindi pa siya urgent. So, lumipas ang panahon, simula July 1, lumipas ang August 1, hanggang August 24, ang nangyari, August 24, nakita nung judge, uy, may nangyayari ng ganap dun sa kay OJC, etc. etc. So, yun, nagmoto propio siya. Parang ganon. Parang ganon, okay? Ngayon, eto yung nakakalitong parte. Kung babasahin mo to yung parte na to, Medyo, medyo malabo yung pagkakasulat. Ito yung ano, nag-cause ng rawr sa utak ko eh. Itong parte na to. <laughs> Kasi medyo malabo yung pagkakasulat. Uh, ang sabi, the court is not unaware of the recent incidents affecting the right to life, liberty, safety of the petitioners, its officers and members, the restrictions and control imposed by the PNP-11 over and within the compound of KOJC and JMFCI, JMCFI, con noticeably trampled not only on the property rights of the petitioners, its officers and members, but also the exercise of their religious freedom and academic rights. So, ibig sabihin, mga ochero, yung ginagawa daw doon, yung ginagawa daw doon sa KOJC ay pumipigil sa pag-exercise uh, o sa pag-exercise ng religious freedom and academic rights. And ito po, mga kutsero, protektado po yan ang konstitusyon natin. Protektado po yan ang konstitusyon natin, mga kutsero. Yung religious freedom, guaranteed yan. Oo. Guaranteed yan. Hindi mo pwedeng suwayin yan. Mm -hmm. Tsaka academic rights, guaranteed yan. Punta kayo two. section 2. Section 2, hindi. Article 2 pala. Oh. Ay, nakasunod pala. Which are guaranteed by the constitution. Hence, this court, under the current situation, sees the urgency. O, see? Si, nung una, nung July 1, nung July 1, wala pang urgent necessity. Nung July 1. Eh, nakasulat, o. Wala pang urgent necessity. Pero, nung nangyari yung August 24, biglang merong urgency to direct the PNP 11 to immediately cease and desist from any act or omission that threatens the life, liberty, or security as well as the properties of the petitioner. So, kung babasahin mo lang ito, ay medyo malilito ka. Ito ngayon yung nakakalito. kasi kapag sa, sa, ano, sa plain reading niya, mga kutsero, isipin nyo, ay, hey, pinapatigil na yung mga activities ng PNP sa plain reading. Hmm. Sa plain reading niya. So, ito yung nag-cause sa akin ng rawr. Ganun, ganun. Yun yung nag-ano sa akin. Parang, what? What the hell? Bakit? What's, what's, what's happening? Ba bakit may ganun? Paano yung warrant of arrest? Paano yung warrant of arrest? May eight heartbeats na. <laughs> ganun. <laughs> yun na yun. Kung kailan malapit ng mahuli, sa abig lang gaganyan, et cetera, et cetera. So, um, tapos, ang sabi, the PNP 11, ito yung utos. Okay. Is ordered to remove all forms of barricades, barriers, or blockades that bar the access to and from the subject compound and hinder petitioners religious academic and proprietary rights and the pursuit thereof by its members officers and members within the surrounding within and surrounding the premises so medyo medyo malabo yung disease and deceased. tapos yung remove all forms of barriers and blockades bakit kasi <laughs> kasabi kasi Immediate disease and disease from any acts or omission that threatens the life, liberty, and security as well as the properties of the petitioners. So, ibig sabihin, itigil mo yung mga activities na magbibigay banta sa buhay, kalayaan, at siguridad. Paano kung yung barricade ang nagkukos ng security? Naisip ko lang naman. With my, ano, with my little mind. Tapos, remove all forms of barriers, barriers and blockades. For what purpose? Para makapag-worship, quote-unquote, at makapag-aral yung mga estudyante doon. So, yun. So, yun yung ano dyan. Yun yung nag-cause ng confusion. Yung isa, yung isang panig, kiniklaim niya na, hindi, layas na kayo dito, PNP. Eh, ano daw eh, immediate cease and desist or any activities. Diba? nag-cause ngayon ng confusion. Yung isa naman, sabi, sa ang sabi ng isa, PNP, hindi, tanggalin lang daw ang barricades. Magulo na agad. <laughs> so, it, it, it really needs some clarity. Kailangan nun talaga ng konting paglilinaw pa. Oo. Buti na lang, mga kutsero. Buti na lang. Buti na lang, napigilan. Oo, ng uh, Korte Suprema. Mm na napigilan ng Korte Suprema yung pagbubunyi yung pagbubunyi ng ating mga ano ng kriminal na si Apollo Kibuloy <laughs> siguro siguro happy happy siya ano uy mga alis na yung mga police kasi may ano na may TPO na jetway jeta makakalabas na ako sa bunker ko ganun ganun <laughs> SC clarifies TPO issuance at Kibuloy's is compound <laughs> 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 the Supreme Court has confirmed the issuance of a temporary protection order. So, meron talagang TPO against the police operations conducted at the Kingdom of Jesus. Diba Jesus. Judas cult compound in Dabao City. But clarified that this does not deter the service of the arrest warrants against fugitive televangelists Apollo Kibulok and others. Eh, <laughs> saya nagsayawan pa sila kanina. Nagsayawan pang wagas. <laughs> so ibig sabihin, ibig sabihin hindi eh, sila aalis. <laughs> Moto probyo to. According to SC spokesperson Camille Sue May Ting, the Davao City RTC Branch 11 issued the TPO which was prompted by the petition of the writ for the writ of amparo filed by uh, Jose Maria College Foundation and against the police force and Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. So this does not deter so sinabi na nga rin niya yung uh, information kanina and it, this does not deter the service of the warrant. So ibig sabihin Kailangan pa rin Mahuli si Kibuloy <laughs> Ang yabang pa ni, ni Toron kanina <laughs> Pwede na kayong umalis <laughs> Sabi niya sa PNP Pwede na kayong umalis Oo. <laughs> Pahiya si Atorne Toron <laughs> Pagsak na nga yung BP niyo sa survey Napahiya pa kayo dito sa kikibulok. Uh, uh. alam nyo kasi mga kuchero apparently uh yung yung uh, presence or yung barricades na nilagay doon ng ano ng uh, PNP has prevented you you the the, the the temporary protection order ay hindi para pigilan yung pag-serve ng warrant. Yung temporary protection order ay para pa big pabayaan ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na makapag-service, makapagsamba, at makapag-aral. Kasi nga may school eh. Ano kasi mga kuchero, ganito lang kasi kasimple yan. Kung idadamay ng uh, Supreme Court or ng Korte yung uh, pagserve pag-serve ng warrant, edi eh di madali na palang makapagtago ngayon ng mga kriminal ba diba? Ang gagawin lang niya pupunta siya sa isang simbahan o pupunta siya sa isang uh, o, uh, sa isang eskwelahan at sabihin o oh, hindi niyo o pwedeng arestuhin dito mapipigilan niyo ang pag-aaral ng mga bata mapipigilan niyo ang uh, service dito ang religious service hindi kayo pwedeng pumasok dito lang ako hanggat hanggang gat may service 'yun 'Di ba? Makakapagtago agad yung mga ano. Yung mga pugante. Magtago, maghanap lang siya ng simbahan, maghanap lang siya ng eskwelahan, makakapagtago na siya. Yun yung una pumasok sa isip ko kanina eh. Sabi ko, okay, porke nasa loob ng school at porke merong simbahan, hindi na siya pwedeng arestuhin. Really? Apparently, yung TPO is not against uh, the issuance of the warrant. Mm -mm. Medyo ano lang, medyo naakalito lang yung ano, naakalito yung wording ng decision ni judge kasi ah uh, yung yung ano nga yung uh, parte ng uh, cease and desist. Etong parte ng cease and desist, yan yo, Ito oh. Yan ito eh. Tsaka itong remove all forms of uh, barricades, etc., etc. Wala. Tapos ang maliligayang araw pa rin ni Kibulok. <laughs> Masama pa rin ang ano Mukhang masama pa rin ang lagay ni Kibulok guys Oo, mukhang masama pa rin ano, Mukhang masama pa rin ang kanyang ano Ang kanyang lagay Lalo na na mukhang ano Identified na ako nasaan siya Identified na ako nasaan siya eh Itong si Kibulok Alam na ako nasaan siya eh. Ang problema lang Paano mapapasok? Pinahanap nila yung entrance. Sabi ko nga sa inyo, pumunta kayo sa bahay ni Digong, ando na entrance. Punta kayo kay Digong, nandun ang na entrance. Ano ba? Punta, punta kay sa bahay. Alam nyo yung kung saan nagpapapicture yung mga tao, yung, yung likod nung, nung kortina na hindi nilalabhan. Andun lang si Kibuloy. Ando andun na, ang pinto. Pagpasok nyo ng pinto, may tunnel doon. Yung tunnel na yun, dire sa bunker tuloy tayo. At uh, sinabi rin ni, ano, ni uh, Secretary Abalos. Yan. Davao Court did not order PNP to stop raid at Kibuloy's place. Walang sinasabi dito na pinapahinto ang operation. Tuloy-tuloy pa rin ang police operations para hanapin si Pastor Kibuloy. Ang pinipigilan lang ay yung... yung uh, kasi nga ba diba, meron silang ano meron silang proseso before na bawal ka makapasok So, kasi nga ka, may barricade. So, the barricade is to be removed. Yun lang. Yun lang yung utos. Ito yung statement nga ni, ano, ni uh, Secretary Abalos nung, eto, nasa, nung ano, nasa Tagalog. Pero may message din si BBBM. Tung, natanong siya dyan kanina eh. Natanong siya tungkol dyan kanina. Anong sinabi ni BBBM? Ito, panorin natin. Sabi nyo doon sa mga kritisismo na yung nangyayari daw pong police operations sa KOJ, si Comcount ay overkill daw po at may mga violation na po ng human rights ayon sa mga kritiko ninyo. Uh, Specify. Uh, yung daw pong pagde-deploy ng sobrang daming police at saka yung blockade, yung mga... Nadidisrupt na, na, na daw po yung normal... Mer mer Merong mga human rights violation kung maraming police? Yung pong sabi <laughs> Yung pong sabi. So. Um, there, there is no... Anyway, uh, the the reason we did this uh, was that so that we could maintain the peace. The the only way to maintain the peace is to make sure that the the area is safe and is secure. And mm. considering this is a 30 hectare compound, kailangan mo talaga ng maraming tao. Hindi mo, hindi mo pwedeng gawin ito na uh, isang dosenang pulis-pulis para para hindi na bale yung mga Grabe na, no, 30 hectares. Ilang square meter 'yon? 300,000, Tama ba? 30 hectares. 300,000 square meters. Kulang pa actually ko tutuusin eh. Imagine Kulang pa actually yung ano, yung pulis. Ang pangit ng ratio nila, no? Ang pangit ng ratio nila. Imagine per square meter, ilang pulis lang ang ano, ilang pulis ang nakadeploy per square meter. 300,000 divided by 2,000. <laughs> Di ba ang pangit ng ano nila? <laughs> ang pangit ng ratio. Kulang pa nga kung tutuusin eh. Kulang pa yung 2,000 na polis. Kung tutuusin, at least 10,000 para mabilis, di ba? Ah, so, ilan lang ang police force natin? <laughs> ilan, ilan lang ang police natin? o <laughs> yung mga nag -re resist uh, nag nang hindi na mo muna yun. Para lang yung pag-inspeksyon ng 30 hectares, kailangan mo na kagad ng maraming tao. So, Correct. I, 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 do you think I, it? I, I, do not. Uh, I, I, it? I, do not see. I think what they are talking about is uh, political na yan. Hindi mm -hmm. na totoo yan. Uh, I can, you go to any human rights advocate, it's nothing that we did. Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kami They pinumamit. could have done it. So, ano yung human rights violation? Uh, marami lang. Kung kukonti yun, may mas marami pang nasaktan. Mas maraming nasaktan na supporter ng, uh, uh ng Kingdom of Jesus Christ. Maraming nasaktan na police. Dahil maglalaban. So, kung marami, itapos ka agad ang, ang problema. So, that's what we've done. Surrender, Surrender. Surrender na lang po. Ah? Surrender na lang po. That's the best. Hindi ko maintindihan kung <laughs> bakit uh, pinadinadamay ni ni Kibuloy ang mga tauhan niya. Kasi sinasabak niya yung mga tauhan niya. Yung eh, wala man. namang kasalanan niya mga yan. They just believe they're looking for an answer, a, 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 value system and they think they have found it uh, with Kibuloy. But they did not sign up to be In the front line of this kind of thing that's happening now, that they will protect him from arrest, even when he has cases filed against him, not only here in the Philippines but also in the United States. So, uh, I suppose I can understand their their uh, their disagreement with us, even anger. But uh, what will all that the police are doing uh, is enforcing the warrant of arrest against Apollo Kibulon. That's all they're doing. Yun. And si BBBM, eh, mga kutsero, he has a point. You know why? Binarigid ng ano, tao ni Kibulo yung kalsada papuntang airport. Tignan yung, anong, anong klaseng gulo yan? Imagine yung gulong ginawa nila walang makaalis. Yung kailangan umalis, kailangan maglakad. Kasi nakaharang sila. Hindi lang yan. nag pa sila. Yung sinasabi nilang, ang EDSA ay nasa Dabao na. Ay? Talaga? Asa ah, may, may 8 million daw silang supporters. Oh, yung tao 8 million, ano lang pala, parang 800. Kulang pa. At hinuli na sila. Oh. 18 face obstruction of justice. Sabi kasi, sabi kasi, huwag kayong magulo. Kayaan nyo mag-serve. Mm. nyo mag-serve ng maran para hindi kayo madami sa gulo. ba? Diba? Hindi nyo naman problema yan eh. Ba't ba pa nyo yung problema ng pastor nyo? Diba? Hindi ko gets eh. Unless they have a really, really, really strong case. For example, empleyado sila. <laughs> pinabayaran sila ng malaki. Di ba? Gets ko yun. Pero kung believer ka lang. Di ba? Kung believer ka lang. Parang hindi ko naiintindihan. Anong klaseng reliyon na Well, wag na nga. Ako, hindi ko nakasabihin yun. <laughs> wag na lang. Madadamay pa yung iba. Hindi <laughs> <laughs> naman tayo ano. Going back. 'Di diba? Kung bili tama 'yung sinabi ni BBBM eh, hindi naman 'to kasalanan ng mga tao. Imagine may namatay. Inatake sa puso dahil ilang araw na siya nagbabantay at na-overwhelm siya nung dumating 'yung mga pulis. Yung sa mga himatay, ano yan, debatable yan. Yung mga hinimatay kasi sinabi ni uh, General Torre, minsan daw, sumisenyas eh. Sinisenyasan daw ng isang tao, tapos biglang hihimatayin eh scripted. Ganun yung labas eh. Pero diba, I mean, ano ba in-offer sa inyo ni Kibuloy para, para gawin nyo to? Kaya ano eh, ito, ito, seven cops injured, tatlong arrested. Nung no, isang gabi yan. Diba? Hindi ko gets. Hindi ko gets. So, It seems, uh, hindi pa tapos sa mga problema ni Kibulok. Hindi hmm, pa. Mukhang malayo pa sa magpagkakaroon ng resolusyon to. And I think, ang mga police ay uh, palapit na ng palapit sa kanyang location. It's just a matter of finding out uh, where he is or uh, finding out kung uh, paano siya mapapasok kung saan man siyang kwarto naka-destino sa eh, na parang natatrabaho siya doon. O kung saan man siya, saan man siyang uh, kwarto nagtatago, 'di ba? It's just a matter of time before the, the the police find out. And hopefully when that time comes, eh I hope it comes soon. Kasi alam nyo, mga kutsero, una, kawawa, una, naaawa ako doon sa mga biktima na naghabla laban kay Kibuloy. Pangalawa, naaawa na rin ako sa mga supporters niya na nagpapakahirap para lang ipagtanggol siya pero sa totoong sa, sa totoong buhay wala namang pakialam si Kibuloy sa kanila it's the truth it's the truth walang paki si Kibuloy sa kanilang lahat kahit mamatay silang isa-isa wala siyang paki ang importante lang sa kanya hindi siya mahuli ng mga pulis sa mga naniniwala ay Kibuloy dyan na wala namang benepisyong nakukuha Oo. Oh. Tigilan nyo na yan. Kulto na nga yan eh. Mm Huwag -hmm. na kayo magpakapanati ko. Huwag na kayo magpakapanati ko. Maniwala kayo sa... sa ibang bagay. wag na kayo kibuloy. Huwag <laughs> nyong ibuwis ang buhay niya para kayo kibuloy. <laughs> Awa ng Diyos. Ayan, so mga kutsero, maraming maraming po salamat sa inyong patuloy na pag sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. And I'll see, you, I'll see all of you in our next Coach Jared Live. God bless. See you next time, guys. Bye! Huwag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon nagsasabi ng totoo?